Hey, what's up guys? By the way, I'm Dan and welcome to Monkey Place. In today's video, we're going to unbox one of the games that I got from Gaming Library and it's called Deception, Murder in Hong Kong. So guys, let's unbox this. So guys, if you're new here in my channel, please hit the subscribe button and please click that notification bell so that you can be notified sa mga susunod pa nating mga adventures and videos. So let's get started. So guys, before anything else, I would like you to meet my little friend, si Sam, ang aking little monkey. So siya makakasama natin sa buong video and sa iba pa nating mga adventure. So simulan na natin. So guys, before anything else, i-appreciate natin yung mismong board ng game. So kung mapapansin nyo, yung artwork ng game is dark talaga kasi syempre it's a murder scene. So ito yung hand nung murder victim, yung markings. I think yung dalawa is investigators and so on. So name nung game, Deception, Murder in Hong Kong. Then nandito sa gilid yung in-award ng Dice Tower na Best Party Game noong 2015. Then Seal of Excellence ng Dice Tower. Tapos pangalan nung publisher. So, Grey Fox Games, Jolly Tinker, and hindi ko mabasa yun nandito sa gilid kasi parang Chinese yata yung words nito. Tapos, sa gilid, ayan, makikita natin si Kuyang Investigator, then yung pangalan ng game. And sa likod, makikita natin yung konting parang patikim ng game. So, makikita natin yung mga cards. Uy, may bullet. Excited ako makita to. Tapos, yun ulit, yung mga components, yung tatak ng Dice Tower, and so on. So, sa kabila naman si ating investigator. Sa baba, pangalan lang naman ng game, and same. So, kunin na natin ang ating cutter, and box na tayo. So, buksan na natin yung game. Yan. So, itabi natin itong takip muna ng game. Lagay natin yan dyan. And ang una natin makikita is yung parang cardboard cutout ng mga badges yata to. Pero mukha siyang badge. Ayan. So, tanggalin na natin. So, ayan. Ayan yung mga badge. So, itabi muna natin sila. So, Sam, sa'yo muna sila. Ayan, tabi muna natin siya kay Sam. Tapos, I think, advertisement nung susunod na expansion or yung expansion nung game na to. So, yan. Deception Undercover Allies. So, susunod kong hanapin to. Tabi muna natin. And, syempre, yung kanyang manual instruction. So, makikita natin yung game setup, gameplay, tapos, yan. Solving crime, reversal, variant, golden rule, and yeah. Tapos, nandito sa harapan din yung list ng components. So, tabi natin. So, una nating makukuha ay ito muna. So, guys, makakapal na board siya. So, good quality. Hindi agad siya masisira. Yan. So, rule out, evidence, secret testimony, evidence, social notice. Feeling ko ito yung mga possible clues or pinaka-board na nung game. I don't know. Basahin muna natin yung manual para alam natin yung totaling game. Kasi wala pa akong masyadong idea. So, tabi muna natin siya ulit. Sa kabilang side,
Uy, same board. So, a good twist, useful clue, cause of death, corpse condition, countdown, day of crime. So, mukhang ito nga yung magiging clue natin sa game na to. So, tabi ulit natin to. Tabi natin siya sa gilid. And, yan, may mga cards na. So, hanapin ulit natin kung nasa ng ating cutter. At buksan natin. So guys, ito pala, scene cards pala to. Ito mga to, scene. So, yan. So, dito naman tayo. So, ito naman ay mga clue cards. So, ito naman yung mga ibibigay nating mga clue dun sa bawat player para malaman natin kung ano yung mga ginamit nila or paano pinatay yung murderer. Ay, paano pinatay yung victim pala? Sorry. Murderer pala yung pumatay. So, yan. And, yeah. Maganda rin yung card. Pero, I suggest maglagay kayo ng sleeves para mas maging protected yung cards ninyo. Tabi natin. Then, next deck. Ito naman, kulay brown naman yung color ng card. Pero almost pareho rin siya ng ng mga naunang cards, yung mga clue cards. So, probably may iba siyang use. Pero pang clue rin. Nice. So, tabi ulit natin to. The third one. Uy, same siya same siya ng color nung pangalawang deck. So, feeling ko pinaghiwalay-walay lang siya para magkasya doon sa game. Para mas maging maayos. Pero almost same din siya ng color nung pangalawang deck na binuksan ko. See? So, feeling ko magkakasama sila. So, tabi natin to. And the last deck. So, kakulay naman siya nung first deck. Ito, kakulay siya. Then, yung iba, kakulay na nung tatlong deck na nakahiwalay. So, I'm not sure kung anong ibig sabihin kung bakit magkaiba sila ng color. Pero, alamin natin pag nabasa na natin yung manual. So, tabi na natin muna itong mga cards. And, sundan natin itong naka-plastic. So, open. Uy, nice. Ito na yung mga bullet. Ayan. So, gawa lang siya sa plastic. Pero, plastic ba? Tama ba ako? Ay, sorry. Gawa pala siya sa wood. Mukha lang siyang plastic sa umpisa. Kasi yung feeling. Pero, gawa siya sa wood. Ayan. Naririnig niya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bullets. So, nice. Next. Ito. Ang last deck.
So, nandito na yung witness, murderer, mga investigator, and accomplice. So, feeling ko ito yung mga character cards. So, sa likod ng cards, mayroong mga question marks. And, ganun din sa ibang, doon sa mga clue cards, may question mark din. So, that's it. So, ligpit na natin to. And that's Deception, Murder in Hong Kong. Great! So guys, nakita na natin yung components, the card, the artwork, at yung board ng Deception, Murder in Hong Kong. So guys, if you like this video, please give us a like and share this video with your friends and family. And also guys, if you like this kind of game, please visit the Gaming Library website. So I will put their link below sa description. And also guys, if you're going to use this code, you will receive a 5% discount in your purchase sa kanilang website. So guys, this is the end of the video. See you at the next vlog, and it's a wrap.